So yan, good morning mga parang, oras natin ngayon ay 5:30. Dito na nga tayo sa bahay ni Kuya Noli. At ayun oh, simple lang tao na yan oh. Yan yung bahay. Laki. Yan po yung bahay ni Kuya Noli. Unang gabi ko na natulog sa bahay ni Kuya Noli. Yun. Parang na-inspire ako sa bahay niya. Yan oh. Yo, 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 yo. Parang na-inspire tayo sa bahay niya. Pwede ba ga? Amo, Oo. gamitin ko nga. At yan po. Parang tinitingnan ko yung bahay ni Kuya Noli. Parang gagayahin ko to ah. Ganda oh. Kaka-inspire talaga. Simpleng tao lang. Yan ang katas ng pinagpaguran niya. Second floor. At yung may abang pala sa taas. Para sa third floor. Yung paligid ng lugar nila. Kanina bumili na kami ng lulutuin. Chicken calderita. Naglakad-lakad na kami ni Kuya Noli. Lakad muna tayo. Street. Papabahay din pala to. Lakad-lakad muna. Vlog, simpleng vlog muna tayo. Ang ko lang kay Kuya Noli kasi napaka-humble lang oh. Biruin mo. Napaka-humble lang na tao. Magkakaroon din tayo ng ganyang bahay. Yung sariling bahay talaga. Shoutout sa mga team Pahuway dyan. Nakapunta na ako dito sa bahay Kuya Noli at Sky James na pula. Hindi nakasama. Oh. Orange? Orange? At ayun po, magkakape po kami. Tara, kape tayo. Amoy! Amoy ko na! Balik dito sa dapat ka magkakape. Tinapay dito. Ah?
Bakit sila ako? Ano? Blood. Blood store na? Oo. Kasi bukubasag pa lang yung tang nasa payangan pag sineryoso mo araw ka. Ha? Kung nga sa pag sineryoso mo talaga. Ay, buko. Oo. Laro mo ka na istorya. Ubos na. Ayan po. Kape po tayo. Kape habang iniisip kung paano magkakaganito. No? Ano po? Grabe, lalaki na pala ng pandesal ngayon. Ang lalaki. Kape po tayo. Ang lalaki ng pandesal. Kape habang nag-iisip kung paano magkakaroon ng tindahan ng ganito. Sa bagay, ano? Para magkaroon ka ng ganyan. Ano? Sipag lang. Tiyaga. Tingnan mo si ano. Ano ulit? Tiyaga. Nakamit niya yung ano. Yung gusto niyang parating sa buhay. Nagkaroon siya ng ano. Bahay. Pagbabalag din. Pwede naman na yung kwarto. Orange. Ayaw mo ito ka. Ano po pala ngayon? Biyernes Santo na ngayon. Ito itong alaga nila na pusa. Pinangalanan na Orange. Meron doon ah. Meron. Ako naman. O, dapat talaga doon. At ayun po, nagpapasalamat din po pala ako sa Panginoon na ano, safe yung biyahe namin nung isang araw at saka kahapon. Kasi bali tumagal yung biyahe namin kasi dumaan pa kami ng ano, doon sa pinsan niya, San Pablo. Dumaan pa kami ng San Pablo. San Pablo tayo dumaan, no? Ay, Santo Tomas pala. Kalsada. Kalsada tayo naman. Sa kalsada. Sa kalsada po pala. Sa Santo Tomas. Doon kami nagpaumaga.
Tapos pagka bandang alas 3, bumiyaya na kami. Pinatid namin si tatay dun sa Bikutan. Diretso kami sa Mandaluyong kasi yung dala ko nga, iniwanan namin sa pinsan niya. Bale kukunin na lang yun ng bayaw ko. Tapos pag galing namin sa Mandaluyong, dumiretso kami ng Divisoria. Kasi bumili si Kuya Noli ng pusa. Pagkabili ng pusa, diretso na kami rito. Nakarating kami dito siguro mga 9 na. Magtatanghali na. Ganun kahaba yung biyahe namin. Pero kung diretso lang, yung diretso lang talaga dito. Siguro mga hapon nandito na kami. At shoutout nga pala dun sa dinaanan pa namin na batchmate ni Kuya Noli dun sa Labo, Camarinesor, kaya talaga tumagal. Yun pala, duman pa kami sa Labo. Tapos pagdating namin sa Riyaya, yung naalala nyo yung yung pumunta dun, yung mag-ama na pumunta dun sa bahay nila Mary. Yung nakakutsi na kulay pula. Yung dinaanan din namin yun. Alamat din kuya sa makain. Sarap nung pansit. Yung si ate. Salamat din ng pansit. Galing namin sa Riyaya, diretso na. Dumaan na kami doon sa Batangas. Hanap pa ba yung biyahe? Okay lang, hindi naman nagmamadali. Basta rin naman ni Kuya Noli yung sasakyan. O pinto-pintuan lang. Ngayon, mamaya, pagkakape ko, mamarinate ko na yung pinapaluto sa akin na kalderitang manok. At di ko alam kung hanggang ilang araw kami dito. Depende kay Kuya Noli kung kailan gusto umuwi. Sabi niya uwi na, di uwi na kami. Salamat din pala sa asawa ko kasi na pinayagan mo kung sumama kay Kuya Noli. At siyempre, salamat kay Vicky. Kasi ligtas yung biyahe natin, Vicky. Salamat. Ayos lang yung biyahe. Kakape. Amo? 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 Dito lang iikot yung vlog muna. Sa kanila. Yan po, papalapad yung mag-ama ng drone. Yan bunso mo kuya? Oo. Yan bunso ni Kuya Noli. Matangkad pa siguro sa kanya yan. Hindi pa nga. Matangkad pa lang, hindi malapit lang. Oy! Yung palang adyasan. Uy, ako, nakalimutan ko. Hindi ako makapagpalipad pag mataas na yung araw. Ay, mapaturo ako kung saan yung na-adjust. Yan, lumipad na si Mahal.
Masabit. Amoy! Amo. Iba yung talino ng kabataan ngayon, no? Ano kasi yun, torompo lang eh. Saka guma. Ano? Ganda na, oh. Oo, iba? Yan ang tutorial ni Kuya Noli. Hindi na kayo mabago yan, nak. Ibig sabihin, okay na yung timpla. Hindi ko na gagalawin. Yung steady na kada kuha mo. Natimpla na, kulang pala sa ano? Kulang sa asukal. Ha? Paano ginagita yun? Ayan. Ah, papaturo yung anak sa ano. Yung S, pipindutin. Papaturo yung ama sa anak. Lahat yan. Tapos, ay, lagay mo sa dating. Hindi mo makukuha yan. Oo. Yun. Yun. Yan. Nasulong pa rin ng konti. May loss? Yun. Yan, yan. Galing magturo, no? O yan. Turumpo lang kasi yung pinaglaruan ng bata pa eh. Ngayon, umaangat na eh. Pakita mo sa baba. Ngayon, yung umiikot sa taas na. Hindi na sa baba. Yan, okay. Ako na. Bay, ganun ako na. Ay, ako na, okay na. Meron pala talaga isang adjuster, no? Oo. Kaya mo sa kahit mataas ng araw, kaya mo sa ano. Pa rin. Taas. Ang baga. Amo. Hmm.
Hindi sa Hmm? balay. Hmm. Anak, ha? Nagdadagdag ka pa? Nakalimutan. Amo. Diyan ba yan? Yun na, napakataas. Ito na ba yun, oh? Sige po. Yo. Okay. Amo. Amo lang, oh. Pag ibang gaan pa nag tumutunog. Hindi man niyamig ko. Hindi man niyamig ko. Dawa nga yung ano mo? Abot din na niya. Amo. Oh! Amo ay.